Sige po. Ricardo. Mirna. Nat. Yes. Kumusta kayo, Kentes? Ketang, nung nga kuntanan mo, anyang munta kayo sa Bella, warimin tako kita bale. Yang ngeni kami, atike kanini keni, bagi pag-anibersaryo kami, kaya naging Cebu, tagumpena ng biye. Yang baka rito naman, nakchuing kaya kaming pangaycho keni, yang ala kayo keni, maswel kayo, nung akitchuing kaya kaming kaya kaming kayabe. Kasi po yan kanini, mamang kami, yung oras kaya ni kanini, alas 7, yung oras, kaya ni Pilipinas. Yang kumusta ko, Ken? Kinaring pa na, malibatan niya kung ako sa Melo. Ito na nili ng komunikasyon. Dakala salamat. Yung pamamuntay sa Melo, na ito pala nga pakain ng Espiritu kaya may pala ikwa, liwaya pala yung ikwa. Yang sana, di kayong isawa, yung aboy kates, yang makanyang ko sana may panuanang ken, kanita, kung muli kayo, magbalik bayan ko ken paano mang maswelo rin das na nyo keni. Makasakali, kanta ko pa si Mayong King Isabela. Yan lalo na ikanat, naging kapatanda. Yan balo mo siguro, yapin sana potang bigit-tigit ang pasibayo at itang sikanan, ang pong masika na pamikakatawan. Nat, Mirna, yes. Siguro abe-abe ko kay kanyan. Alba nyo niya mo yung video na yun, sakali. Kitsi ko yung menu, balo yun na man. Hindi ka Isabela, mamunto ka na akong Isabela. Kaya sana po ang pasibayo, magbalik bayan kayo, punta akong pasibayo ka rin, bata may kitikita mo. Sana tagunan niya kaya kaming anibersaryo, kaya tatluyang Sabado, Domingo, ing Abril. Tanda na niya Kaluyang Sabado, Domingo, ing Abril. Ing anibersaryo mi ka rin. Sana po tang magbalik bayan kayo at tagunan niya kanita batang muswelo. Lalo na ikanak. Kaya po, yan, manipakipasin mula, balo mo naman. Kayo, maging kapatanda kayo. Mirna, Tess, ikaw, matwa ka, Tess. Kanyan, siguro, master yun na ako isura kanyan. Anda mo ka kayo kaya niya kakiipo. Kanita naman, kasabi yun rin nga doon ka kapatad yan kasi nakal kaya hindi natang mga 5 kayang sakin. Kaya siguro kukulang kayang may git kayang 50. Yapin man ba ketang di natang kaya ni ketang 12. Ano? 12 kanita. Ayli, 4 o 5. Pakananda na kaya ni. Bali, 4 lang sentrong mega anibersaryo rin kaya kami pintalan. Panibat king bundok ning Bitanya, king Porak, karing king Candaba, dalan nibye, po kaya ni king Santa Lucia, tatak ning bayan be, king katakaluan, Cebu, tagumpena nibye. Marahil siguro kay paning anibersaryo bukas, Domingo, Lunes Maranon, paglakbayan na kayo namang Tasabela. Siguro, balo yun naman yung pamaglakbay, niyang minta ko ka rin. Sabi yung malaw-law. Sakali, kaya po tang umikit-ikit ang pasibayo. Datang po pasibayo ka rin para kung hakit na Nat, Tess, Mirna, Tess. Kaya kung kakalimuan. Kanita, kayo man na po manakalimuan, matbatan niyang minta ko ka rin. Nat. Sige, ang ganun kayo niya mo, ika na akong tita ka. Kumare, nung aking Facebook, ining letrato ko, para Ramon. Era ko kakalimuan. Kaluguran na kawan. Lalo na kayong may klakbayan. Lalo na kung may pundasyon do, tingalo ang kapatanda mo kay Kasal Pantayanan.
Akit yan yung Facebook kayo ni. Kutang kumusta ako Ken? Para naman, kumaring Gloria. Oh. Kanya ako Ken lagyan nyo na ako kaya niya. Ay, may sasabi kami na ako, tingnan, 2 oras may sasabi. Kunin niya po, ulit yung Facebook. Kaya Facebook. Oo, mandan yan. Layan mo kay Facebook yan kasi may sasabi ka ta napot. Alam ba ka tabi sabi, may kaya doon ka tangkar, kaya ka cellphone. Yung barado kayo ni Aki mo ko, iniisura kayo na Pasantin ko pa rin. Ole, may nanalari ni kanakot po. Patagay, datatag yan sa Bella, may kiting tapos yan Ikay yung Ken, dito nga ko habang kita lagyo. Kumusta ako ng Ken Sige, saludok sa'yo. Kaya kayo. Lalas mo Kuya ko naman Awa, hindi ka klaro na yung natin Kuya ko naman na. Ite, sa buhay. Sana ng kuya mo yung buri ko sabihin. Baka na ano kanya. Hindi kayo Tess. Mirda, kumusta kayo? Ikayo ang kapatid kay kaliwang bansa. Kumusta na kayo? Sana magpatuloy kaya kayo swerte. Talit na datangin panahon may ibigtaw kasi tayo. Wala na, kita mo yung bago sabihan. Salamat. Kumusta din ng Amerika, munang-muna yung kanakon kong bungso, bana akong mga kita isura. Okay, wali Amerika. Oo, Kaya Amerika? hindi ako man yun. Kaya may kore nga doon ka po, mga lawa niya. Pagkataba. Taas lang mga kasi Kaya niya. Kaya di kayo king bigal kanini. Kaya kayo, kamusta na kayo, ikaw ang kaya kalbong bansa. Sisikap kung maluit ako man, nagyangin ako itong yan lalagyo. Bali na ako magkaki, makanano, ikabilan niya ni Kinsipul, mamang kami, yan. Kaya hindi ka naman po. Ito ba nung kita bagay pa mo, ano rin. Kaya lalo na Lloyd, kaya ako ba kasama, kumusta ang kyan mo rin, namin kami kyan at di ka naman kumustan mo kami, okay mo rin. Kanyang mo rin dati sadyang panakit mo niya pumunta ko kaya naging Pilipinas. Kaya mamalyan, kaya sabi kayo, ikaw ang kapuntan niya, kaya tiging albong rasa. Kanala mo rin, kana ako malyan, sabi kayo,